Hi guys, so good evening. So meron tayo ngayong board, logic board ng Epson L120. Ayan. So hard touch siya guys, hard power on, pati reset buttons niya guys. So ito yung sira. Ayan, ito na yung sira niyan. So paano natin malalaman kung sira? So nagdala na ako ng dalawang bakante. Kinuha ko siya, ni-scrap ko siya, kinuha ko siya dito. So ito kasi hirap i-power guys. Gina-jump na lang namin to para gumana. So sira na yung power buttons niya. Ayan, yung trigger switch is sira. Okay, so pakita ko sa inyo. Ayan, kuha lang akong tripod. Okay guys, so i-prepare natin yung tester. Set natin siya sa yan, sa beep sounds. Basta't naririnig nyo. So test natin ito. Ito guys, yung itong dalawang nasa una nitong tinetest, hindi itong nasa likod kasi ground yan. Metal sa metal yan. O diba? Kung mapapansin nyo dito yan, ayan na, magkadikit yung bakal nila. Ito at saka ito ground yan. Ito isa ang ground dito, tapos trigger yan. Itong dalawang itetest natin guys. Yan dalawang paa na yan na nasa black. Yan, ayun sa push button. Okay, so balik tayo dito. Hard touch po to ha. Connect natin. Pa-power. Ayaw. Sa kabila. Baka kasi mapagkamalan yung sira yung ano. Ayaw. Ground lang yan, kaya narinig ninyo. Minsan hard touch talaga daw siya, sabi nung mayari. So ibang board to guys. Di ba ito pa? Di ba? Yan. Dapat ganon. Good. Ito hard touch din ito. Yan. Okay, dapat ganun siya. So ang gagawin natin, ito, working naman to guys. Dahil tinanggal ko na to, tinest ko na to, papalitan ko na siya. Kasi ang hirap eh. Tignan nyo, ang hirap ah. Oh. Ang hirap magpipindot. Long press ko na. Diba? Hindi ko siya ipipress, didikit ko, walang sounds. Pag pinress ko siya, long press. Ganon din itong isa. Kaya maniwala eh. Long press, press na ito. Nag-i-slide naman. Okay, so gagawin natin yan. So soldering natin to, kakabit natin to, tatanggalin natin to. So wala na to guys, sira na siya. Kaya baka may kasi mapagkamalan yung inyong sayo, inyong ano po, inyong printer ay sira kasi ayaw niya mag turn on, ayaw niya mag ano, basta't ganun, ayaw niya mag turn on. So tanggalin na natin. So ayan, iniinit ko lang yung soldering natin. Ayan, painitin natin, tapos lilinisin lang. Tapos bukas yan ay kakabit natin yung body kasi niyan. Yung body nito ay nasa owner pa, so dilinisin ko na rin, dideplug pa siya. Tapos yun, procedure. Yan, babiyahe pa tayo bago pa maging pera yan. Okay, so yun lang guys. Hard touch, ito po ang issue, hard touch. Ayaw mag turn on, good ang system. Ito po, detest natin to. Okay, so papakita ko sa inyo muna guys paano magtanggal. Lagyan ko na siya ng tingga. Hindi makatama, kailangan may holder. Dapat makapasok yung ating soldering pump. Ganyan, hirap. Pwede naman natin sirain yan. Okay, masyado malaki yung soldering pump. Ito tapusin ko lang guys ha. So ayan guys, tanggalan natin.
bubuksan na lang pala. Ayaw mo pa. Okay. So, tanggalan natin yung dalawa. Yan, so hindi ko na inano at maubos oras. So, kabit na natin. Itong dalawang bago. So, hindi ko na inano guys kasi hahaba na naman yung minutes nito. Maikli lang dapat ang video nito. Kasi mahaba pa yung gagawin natin doon. Okay. Pag mahaba ang video, hindi pinapanood. Okay. So, okay. So, dito pala mahaba na. Okay. So, soldering na natin. Ayan. Para maganda ang kapit. Okay, sunod, next. So kung magre-repair talaga kayo, may ano kayo, may kapangyari, may skills kayo talaga ng electronics. Marunong sa parts. Ay, kumunot yun. Marunong kayo sa mga parts. Marunong kayo mag-soldering. Sanay kayo mag-soldering. Pero okay naman kahit wala namang taglay kayo na soldering. Pwede nyo lang ipagawa. Yung pagsasoldering. Alam nyo sira. Ayan. Kwento lang ako habang nag-soldering para hindi boring. Ayan, okay. So, ganyan lang kasimple. Test it. Test natin. 7 minutes. Habis sa mga oras. Nilakad. Ayan. Test natin. Alright. Okay. Okay guys, okay na. So, yung continuous ito bukas. So, hindi yan part 2 video. Kadugsong. Okay, so ayan, okay na siya. So, thank you. Panoorin natin yung pagkakabit bukas. Yung pagkakabit na madali lang. Yung paggaganahin na lang natin. Okay, so thank you. Ito na po guys. Ayan, so ito na. Try na natin. O, diba? Isang power na lang. So, pinalitan natin siya. Ito yung kagabing ginawa natin. Ayan na. Ito yung printer. So, tiklap na natin siya. Punong-puno na yan guys. Punong-puno na yan. Tingnan nyo, mag-waste yung tank. Ayan, purge pump niya. Nagakusa naman siya. Yan, diba? Yan, nagakusa yan. Yan. So, hindi nyo kailangan mag-head cleaning. Nagakusa po siya. Dali na siya. Dali na siya i-power. So, ito lang guys, papalitan. Kaya huwag isipig sira na kagad yung printers nyo. Okay? Thank you for watching.